Hello guys, maayong hapon kaninyong tanan, maayong hapon kaninyo diha at kung mga mga viewers around the world. Charot. So today, by the way, welcome to GMO TV. So karong hapon nami diri sa amuang barangay. Amo adjud. Nami diri kay mo ami og kanang Caimito or Star Apple sa English. Ay, Star Apple bang ano? Star Apple ba ang English sa Caimito? But anyway, at first I thought nga dito sa moy bukid ba sa Suok, dapit sa moang gamay nga farm ang Caimituhan, but naraman di dapit sa dool sa barangay sa moang sa Lumbia. So, naradapin sa dalan. That's the Caimito. Hindi mo siya di siya makita ah. Tara oh. Da. Oh, kita mo na. Wow! See? Caimito. Lulog. Diba? Kung dili man na masulod pa. Kung dili masulod. Nawa. May pagkakato na lang na. Alam mo kasyag bunga guys. Ulang tawa. Guys, dagan kasyag bunga. Tingnan nyo. Oh, dagan kasyag bunga, di ba? Ang klase-klase ang ihang color. Di ba nakakuha pa? Ang katkato na lang kaya. Katkato na lang. Okay. Ay nalag kuita kay mga buwak kagyapon. Ako. So guys, ang papa ngayon manguhit na lang ta siya, muha na lang mi niya. Ano man, tawagan ni. Di man kakuhit, di man kasulod na nigkuhit niya kay mahagbong ra magyapon sa mahagbong ra mahagbong ra siya yuta gyapon ba ang Caimito. So magyapon na buak. So buhaton na lang siguro kay kat-kat na lang ko. It's been a while naman din kat-kat kung mga punuan sa kahoy.
A few moments later. So, hello guys. Nakanaog na ko. Gikan ko dito sa taas, the way ko nakanaog kay nahadlo ko kay medyo taas-taas ang ano ba, taas-taas ang akong ilaktan from that point, as you've seen the video. And really wanted to go higher, and fortunately it's way dangerous for me at this age. There are a lot of kids. There are two kids actually nga ni kat dito, but okay, ang akong edad na magay ko dito nga dito ora to. But anyway, here's what we've got so far. So, ano siya ano siyang jackfruit. Ay. Karon nangwapas papa kay feeling niya kulang pa daw. Oh, patay. May do ka bata dito. Karon na kay do ka bata. Sakas dito sa babaw. Hey guys, welcome back. So karon manamig panguha, kamayang nadugang kay at least siguro may samua. So karon ako ni tilawan nato if tamis ba, look at this. I don't know kung saan siya nga variety sa star apple, kay may different variety din sa star apple, but with this one I think local naman ni siya nga star apple. So actually lami siya, pero murag ka nang medyo tabang lang siya naman. But anyway, napaman siya mas ripe dito good. Actually ripe naman siya, but for me dili kay siya as in tamis. But it's okay naman po na may tao nga dili kayo ganahan kanang tamis ba. So mura to siya. Now humanami diri kini yung gikat-katan di karon, dili gyud niya mo punuan, naki-harvest lang ba, but naman po share ang tagian ni kay ngayong po sila. So mura to ang kaninga video. Salamat kasi inyong paglantaw, and I hope you guys like what you saw, and if you liked it, please subscribe sa akong channel and click the notification bell para next time nga nakoy bagong upload, makabantay mo o ma-notify day mo kung nakoy bagong video. So thank you guys, and may you all have a wonderful day. Once again, thank you so much for watching GMO TV. May you all have a wonderful day. God bless you all. Bye-bye for now. Yeah, i-post natin mo sa YouTube.